Binibiro ko lang kayo. Binibiro ko lang kayo eh. Dito na, magla-live tayo pag mabutak mo. Huwag mo na ilagay. Hindi mo na ilagay sa kon. Okay lang ba yung tubig? Baka lumubog. Okay, joke. Tubig lang nakikita mo ulit dyan eh. Ano laki ng kaway ah? Oo, dadalang ka pa namin eh. Ay, may huli din ako kaway. Dahil ko kaway eh. Dalawa din yung kaway ko eh. Kunti pa. Ikot eh. Hindi, bababa pa eh. Ikot pa. Saan na? Ala pa ako doy. Pa naman. Yaw. Siya yung driver ako. Nasa akin ang driver. Ay, bahala ka mag-isa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, go! Okay lang yung estila. Ngayon pala pag nasa... Ay, putang ano mo. Nakuha rin! Tulutik ka. Paano ba ito? Hindi ko rin ang saguan. Kabila saguan! Saguan! Baligtad eh. Balik na. Hindi marunong ba? Pabaling yun. Oy, bilisan mo! Sabay. Oo na. Stuck up sa damo eh. Pa! Doon pa sa ano, ulan damo. Parang hindi ko marunong magsagwan ah. Baka ikaw. Ay, huwag na pad na rin yung makina. Malakas kasi hangin mo, ano, alon mamaya. Para makaapa ka ng ayos. Ah, sorry. Lagyan mo yung mga kaway dyan, para pahin yung snapper yan. Ang dami ah. Ang lalaki. Saan ka nakakahuli doon? Doon? Eh, hindi. Nilaga. Hindi niya... Ay, ayusin mo doon. Parori yata yung pahin yun. Hindi, kaway. Iniwanan ko doon. Sagwan! Nilagay. Doon sa kanal doon. Ay, putik yan. Damo na yun eh. Kaya nga. Eh, hanggang doon tayo sasagwan eh. Ay, maglalakad na ako pag ngayon. Sige, okay na pa yan. Paano ako mandar? Sige, sagwa ka pa. Bro, Sagwa ka, sagwa ka. Sagwa na, ay, Baligtad. putik na yan. baligtad pala. Oh, Kulay pula. may matanggal eh siya. Sagwa. Madamo pa, madamo. Madamo pa. Sige pa, ay, sagwa na eh. Tapos, Gas. Yung ano, chok. Mga chok. Yung. Sana yan. teka, malalim tayo. Tara, Pwede ulit na po. 20. Wala pa nga, hindi pa nakabot na natin. Go. Ma, Live. Hawakan mo dyan dito. Baka ba na yung alon. Pambitawan mo sa asuran. Takot. wala man bayad yan. Yan yung iPhone kung ano. Pagkita. wala eh. Wala signal. Wala yan. Walang pan.
Sana may bahay nga doon. May bahay. May ginawa talagang tulugan. Sa pwesto mo? Hindi talaga oh. Sabi ko eh, sabi ko iba na yun. Ginawa talaga ng... Ah, susukbit. Ang dami sa tubig. Mapupuno to. Eh, mapupuno to. Dapat mapupuno. Malakas din pala makina niya ano? Ha? Malakas din. Ako na lor! Oy! Lor! Ayan. Cellphone. Sorry, Jay. Pambasa eh. Inalak man! Par... Ay, sagad na. Yo, di siya ganyan. Lilipat to, di kasaya ng likod. Kakayak si babae. Daming away kanina dyan. Oh? Kaso walang kidlis. Pangisahan na yung kayak niya nga. Pangisahan. Mga tao ngayon, may hangover pa yung mga iba. Pamag-painting ngayon. Ibig sabihin, lalakarin niya pumunta doon. Hindi mo lakarin, baba ka namin dito. Jay. Pag ikaw lang pa ng dalawa lang ito. Ang limahan nga to eh. Ha? Ang limahan, dalawa dito yung baba. Ay, yan. Ay, malasa ka rin? Live ng ibon yung private ko namatay. Kung ganun private na yun, okay? Okay doon, sigurado talaga. Eh, wala naman yung sikong yun eh. Yung sikong yun. Sabay natin yan. Ha? Yan yung channel yun. Oh.
Inikap ninyo ang bundok na rin, oh. Ha? Madaming kaway dyan. Ay, pupunta kami sa'yo kanina. Kukuha kami ng lure. Sabi ko, huwag na pare. Balik ulit kayo. Kuhan yan. Bato. Ayun, oh. Wala nang alon na. Yeah, boy! May kimpesh! Hello! Maglalakad na lang ako! Pwede palang bumili na ito ganito, oh. Huwag mo ilagay sa likod. Pare, lagay sa likod. Bumili ka pala ng ganito. Walang kahirap-hirap magpunta sa mga batuan. Mahirap dyan.